Ang ganda po ng dagat dito sa Amarillo Beach. Sobrang linaw, malinis, at kunti lang ang tao. Maganda po talaga dito. Maputi yung buhangin. Naglalaro yung anak ko, mga pamangkin ko, yan sila. Naglalaro. Oh, sige, nagdudumi ka ha? Ala, sige. Hindi ka mukaon pa ta. Hold up. Hi guys, I'm Archie's Vlog. Pupunta kami ngayon Dito tayo sa Biking Dagat. Amarela, Panglao Beach. So guys, samahan mo kami. Pasok. Tayo maligo sa Panglao may dagat naman doon sa malapit sa atin. Ayun nagmitingan sa tuda. Bakit sa Panglao tayo na maligo sa dagat? May malapit na dagat sa atin. Bakit sa Panglao? Bakit sa Panglao tayo maligo ng dagat? May dagat naman sa malapit sa atin. Anong masasabi nyo? Kasi sa Panglao, malinis ang dagat, hindi ang balas, at hindi ang mukha. Maputi ang balas. Ano yung balas? Buhangin, ha? Oh, ganon. Yun ang napag-usapan sa tuda. Kaya sa Panglao muna tayo, ha? Kaya malayo ang ating pagliguan ng dagat. Pero, maganda ang dagat doon. Kaya samahan mo kami. Ito pala ang aming mga kasama ngayon. Maligo ng dagat at kumain ng marami. Ito sila. Hi! Yan ang aming kasama. Buong pamilya. Dalawa ang driver. Ito ang aking asawa at ito naman ang aking kapatid na mataba, bujad. Okay? So guys, samahan mo kami. So dumating na kami sa dagat. Ito naman si Matmat. Ito naman si Michael. Michael. Hi. Hi ba? Ay, kuya, pila-pila natin. Feedback ron. You know that? That's what we go. Let's go. Hi. Say hi. Tingnan nyo, ang ganda po ng dagat. Ang ganda. Puti lang po ng tao. Maputi yung buhangin. Maligo ka na? Mag-Christmas ka maligo? May kinsa nung naman ninyo butang. May lang butanganan. Mamaya tayo maligo. Kayo kakain mo na. So naglalaro sila dito sa gilid ng dagat. Maputi ang buhangin. At maalon. Dito to sa Bohol, Panglao, Amarela Beach.
na ba kay? Kay mga unsa ta, unya na mo magbasa. Uy, mahagbong yung ano ha, bracelet. Bracelet mo, Kel. Kel, malaglag yung bracelet. Hey guys, dito kami sa Amarella Beach. Ang ganda ng dagat. Malinis at konti lang ang tao at maputi ang buhangin. Naglalaro yung anak ko, yan, si Michael, at yung mga pamangkin ko, yan sila. Yan, mga anak ko. So, ang ganda po ng alon ng tubig. Hampas ng tubig. Ang ganda po ng dagat dito sa Amarella Beach. Sobrang linaw, malinis, at kunti lang ang tao. Maganda po talaga dito. Mabuti yung buhangin. Naglalaro yung anak ko, mga pamangkin ko, yan sila. Naglalaro. Oh, sige, nagdudumi ka ha? Ala, sige. Hindi ka mukaon pa ta. Wow, wow.